Uh, kumusta po mga kahabi? Welcome po dito sa ating munting channel Doon po sa mga hindi pa nakasubscribe mag-subscribe na po kayo At i ishare At huwag niyo po kung kakalimutang pindutin yung notification bell Para updated po tayo sa susunod nating upload ng mga videos uh, Ngayon, ang pag-uusapan po natin ay tungkol doon sa pag-breed ng personata kung paano tayo makakapag- Palabas ng F1, F2, F3, and so on, and so on. So, ano po ba yung, saan po ba nanggagaling yung F1 na yan? Yan pong F1 or F2 na yan ay nanggagaling po yan sa selective breeding. Halimbawa po, uh, personata. Sa personata ay meron kang isang magandang breed ng cock at isang magandang breed ng hen. So, ngayon napili mo sila na pili mo sila para pagparisin. Ngayon, ang lalabas sa kanila, kasi maganda ang kanilang lahi, ang lalabas sa kanila, yun yung tinatawag natin na F1. So, et, pakita ko sa inyo yun yung chart ha. Limbawa, ito nga. Meron kang napiling hen, meron kang napiling piling cock. Yan po ang, ang ire-represent yan ay P, as parents. Tapos, Kumu ito ay magandang magandang breed, magandang breed ng hen, magandang breed ng cock. Nang nag nagkaroon sila ng offspring. Ngayon yung kanilang mga offspring, nagkaroon ka ng halimbawa lang, nagkaroon ka ng apat na inakay. Merong dalawang hen at merong dalawang cock. Itong apat na ito, ito na yung tinatawagin tinata natin na F1. Sila na yung F1. Kuha niyo po. Yan, sila na yung F1. Ngayon, meron kang dalawang hen, meron kang dalawang kak. Pinagpares mo ngayon yung isang hen at isang kak. Kahit alin po dyan, ha? Pinagpares mo siya. Ngayon, yung apat na to, yung itong pinagpares mo na to, nagkaroon din ng apat na anak. Halimbawa rin ay dalawang hen at dalawang kak. Yung apat na yan, sila na yung tinatawag natin na F2. Yan, sila na yung F2. Yung F2 na yan, pag pinagpares mo yung isang hen at yung isang kak at may lumabas uli na apat na inakay, sila na yung tinatawag na F3. Susunod, pinagpares mo uli sa F3 yung isang hen at isang kak tapos nagkaroon ng apat na anak, dalawang hen ulit dalawang kak kahit na anong ano kahit anong kahit ano ang ang lumabas o isang hen, tatlong kak tapos pinag, basta pinagparish mo yung isang hen at isang kak ang lalabas yung offspring na F3 natural kasi sunod na niyan off, offspring for F4 na ganun din naman yung susunod dire diretso yan kung gusto nyo i-breed na i-breed yung mga yung mga anak ngayon bakit natin ginagawa ito sa Personata. Kasi sa personata, kung gusto mong paitimin ang ulo ng ng perso, ng mga ina ng perso mo, ganun ang ginagawa nila. Lalo kung galing doon sa magandang magandang hen at saka magandang kak. Doon yung magkaiba po yung yung F1 at saka yung yung F1 at saka yung mga 25% Iba po ang proseso nun. Ngayon, ano ba yung F1? Yan po yung tinatawag na nating filial generation. F1 is first generation, F2 is second generation, F3, third generation, and ganun, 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 etc., etc. Yung ibig po sabihin kasi ng filial ay generation or the sequence of generations following the parental generation. Ibig sabihin nga po, yun, yung mga mula sa magulang, yung mga anak sunod-sunod sunod-sunod na mga anak yon. Ngayon, ito pong ito pong F1, yung F2, resulta na po ng inbreeding yan. Yung F1 hindi pa inbreed eh. Kasi namili ka pa ng inakay, ay ng parents. Tapos yung naging inakay, hindi pa resulta ng inbreed yon. Ngayon, yung inakay, pinagpares mo. Yung inakay na F1, pinagpares mo. Yung pag, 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 pag nag-inakay sila ng F2, yun na ang resulta ng inbreed, yung F2. Tapos pababa, puro inbreeding na yun. Actually, sa, sa fishers, ginag ginagawa din niyan yung inbreeding na yan. Lalo, halimbawa, sa ano lang hindi mahirap gamitin to, uh, hindi mo pwedeng gawin kasi mahina ang inakay ng mga follow. Sa recessive kasi, lalo na yung meron kang parisan na split split na PF. Oh, wag wag natin wag natin gawin yung PF. Sa dilute na lang kasi sa PF ang magiging resulta ng inakay niyan na F1 pag pinagparis mo, yung lalabas niya na F2 mahina na. Sa follow kasi mga follow ah, hindi lang sa pale follow, mapa follow yan, bronze follow. Ang ah, lalabas kasi diyan ng mga inakay na F2 na inbreed mahihina. So, dun lang tayo sa mga recessive na hindi follow halimbawa sa dilute meron kang parisan na possible split uh, na split dilute at saka isang split dilute uh, back to back na split dilute ngayon yung lalabas dyan, yung possible split dilute na di ba ngayon yung lalabas na, na uh, yung inilabas nung dalawang split dilute mo halimbawa apat din ang inilabas yun na yung F1 mo. Puro possible split dilute ngayon yon Para ngayon makakuha ka ng dilute, maglabas ka uli ng, para makapagpalabas ka ng visual dilute, gusto mo, pagparisin mo na yung dalawang mag, magkapatid. O pwede po yun, inbreeding po. Yun yung inbreeding, yung, lalabas na inatay ng F1. Inbreeding na po yun. Hindi lang po dinideclare sa sa fishers kasi hindi ka mukha ng personata na makikita mo sa ulo, kung gaano kasunog ang ulo, yung generation kung ilang sali na yung mga yung mga inakay nakuha nyo po mga kahabi yun po uh, sana uh, may natutunan po tayo ngayon dito sa senior ko sa inyong uh, video uh, dun po ulit, sa hindi pa nakasubscribe magsubscribe na po kayo at i-like, i-share at pindutin nyo po yung notification bell para updated kayo dun sa susunod nating upload ng mga videos Hanggang dito na lang po mga kahabi hanggang sa susunod na video natin Maraming salamat po